So, yun guys. Ang lesson nila kahapon ay ay. So, hindi ko na, nawala sa isip ko na meron nga pala akong otoscope. So, yan. Sample ulit natin. Sa eyes niya, ayan. Ayun yung iris. Ayun yung pupil. Kitang kita nyo. Ngayon naman ay uh, ears yung ating pinag-aaralan. At dahil uh, syempre nasa medical field si mommy, prepared ako para sa mga ganitong klaseng bagay. So, makikita po natin yung kanyang, ayun, meron siyang mga earwax doon. Madumi ng konti. Ayun, um, may nakikita ako. So, Ayun! Kita nyo ba? Ayun! Ayun, meron ka ng tutuli. Kailangan na nating tinisan. So, wala namang problema dyan. Mas maganda nga yan na uh, habang tinuturo ko sa'yo or tinuturo ang kita is nakikita mo din. So, this is the outer layer and then the middle layer. Ang hindi na natin pinaka makikita dyan is yung sa inner So, ayun, medyo madumi na nga. Kaya lang, dahil nasa dulo pa siya, kailangan dahan-dahan. Ayan. So, ang tawag dito ay otoscope. Yung otoscope ko, marami siyang uh, iba't ibang uh, tip. So, ayan. So, sasama natin to sa video. Hi, guys. Mami Archer and Ellie Archer here. Hi, anak. Hello po. Ayan. So, kanina, ano pag-aaralan natin, anak? Parts of the ear. Oh, o, so sa part of the ears naman tayo, parte ng tenga. So, kanina, uh, gamit itong uh, otoscope ko, pinakita ko sa kanya yung kanyang tenga, tinignan niya din yung aking uh, tenga. So, kagabi nakalimutan ko na may otoscope nga pala ako para sana makita niya din yung eyes. Pero sa video, uh, pinahapyawan ko ng konti yung mata niya. And, uh, ang ituturo nga natin sa kanya ngayon, is yung part of the year, maganda kasi kapag tinuturuan natin yung mga bata na nakikita nila. Tama, mali? Tama. Ayun, kasi mas natututo sila. So, ito po, makikita nyo madami. Pero dun sa binigay na ng teacher niya, konti lang talaga yung part of the year na nandun. Pero dahil uh, may anatomy nga kami, nilagay ko na yung mahahalagang area or yung parte ng ears at saka yung mga function na yun ang ituturo natin kay eli So, start na po tayo. Doon sa part of the ear, anak, hindi ito kasama doon sa binigay na picture ni teacher. Pero, kailangan mo kasing malaman. Yung tenga natin, meron siyang tatlong parte. Yung outer ear, yung middle ear, at saka yung inner ear. Yan yung tatlong parte ng tenga. So, ang first na ituturo ko sa iyo is yung function nung no? o oh, yung part ng pina, ang function ng pina, ito 'yan, ha. Ito. Ito, ito 'yung nakikita mo. Kaya nga siya nasa outer, ibig sabihin nasa labas. Dito papasok yung sound wave. Tapos magta-travel siya sa ear canal. Bakit sound wave? Nakikita ba natin yung tunog? Hindi. Ko. Hindi. Kaya siya sound wave sound wave lang siya. Ha, hindi kasi natin yung nakikita. Pagpasok dito ay magta-travel sa air canal. Pero bago yon bukod doon sa pagpasokan siya, another protective layer din siya ng tenga. Si Lord, ginawa niya yung lahat ng parte ng katawan ng tao ng punong-puno ng wisdom, ng punong-puno ng talagang sobrang amazing talaga si Lord. Again, ang first protective layer ng katawan ng tao is yung balat. Kaya nga yung balat, yung pinakamalaking organ ng katawan ng tao which is integumentary system. So yung nakikita mo na yan, may balat yan. Okay? Hindi lang diyan ang balat. Hindi lang yan, ha? Pasok na tayo doon sa middle ear. Ang ang third na part is yung Osikil. Ano yung function ng osikil? etong osikil ang nagtatransmit ng air vibration from outer layer to inner layer. Okay? Para makapag-process ng sound na pupunta sa utak. Okay? Tapos, yung pang port one, two, three, four, is yung eardrum ang function ng eardrum o yung eardrum, pag pinakilala siya sa human anatomy, ito yung very delicate piece of tightly stretched skin. Diba sa, sa pupil and sa iris, meron zoom in, zoom out. Dito naman, nai-stretch siya. Nai-stretch yung balat. Ito ay balat. Balat siya, ha? Tatandaan mo, imagine mo, akala ko, Lord, dito lang yung balat. Hanggang dito pala may balat. oh di ba? Ngayon, yung imi-make niya ng, yung vibration, isi-shake niya yon. Pag sinake niya yung ano, yung vibration no, ng air, ang mangyayari, mapupunta yon doon sa tatlong maliliit na buto. Noong loob ng tenga. So, ito, ano yung tatlong maliliit na buto na yon? yung hammer, yung anvil at saka yung stirrup. Bakit ko sila kailangan pangalanan? Kasi kailangan mo 'yun malaman. Pag tinanong ni teacher, o kaya mapansin mo bakit bakit po naghiwa di nag naghiwalay ito dito. Ito kaya siya tinatawag na hammer kasi ito yung pupuk-puk doon vibration, 'di ba? So magshishake. shake pupuk to dito. Pag pumukpok ito dito, Ayan. Yan na yung tatlong maliliit na buto. Buto yan anak ha. Hindi yan ugat. Okay? So, tapos na tayo dyan. Ngayon, ano pa yung another na part ng tenga? Yung cochlea. Ito. Ito po yung cochlea. No? Ayan siya. So, ano yung function ng ano? Cochlea. Ang vital role ng cochlea para sa sense of hearing, particles, at sa process niya. Siya yung magpa-process naman doon sa auditory nerve. Yan. Pero bago yan, papakita ko muna sa ito. Ano to, mami? Yan, yung mga bilog-bilog na yan. Yan ay fluid. Okay? Fluid siya. So, itong fluid na to, kapag magulo yan, Minsan merong minsan merong kang bigla kang tatayo tapos bigla kang nahihilo, 'di ba? magshi kasi yung fluid diyan sa loob. Pagkatapos, ay eh, ano naman po itong maliliit na to? Yan, yung parang buhok na yan. Kasi yan, puno yan ng mga buhok. Na, yan yung mag ano, yung kasama siya nung mga fluid. So, yan, sila yung mag, ano, magpa-process ng sound. Pagkatapos, pupunta yon sa auditory nerve. Yung auditory nerve na yon end nerve siya. Nerve ending ang tawag sa kanya. Tinatransform niya yung vibration into electrical impulses. Tapos, magta-travel yun doon sa 8 cranial nerve. So, akala mo, ito isa lang to? Sa anatomy, walo yan anak. 8 cranial nerve no auditory nerve din 'yon na magpapasa sa brain para yung brain itat i-interpret niya yung sound na narinig niya Mabilis lang din ang proseso nito Okay pagkatapos ito eh ano tong maliliit na parang ano na to kamay-kamay na to ang tawag naman diyan vestibular organ Okay Naalala mo yung sinabi ko sa'yo na kapag may, may mga tao or may pagkakataon na pag bigla kang tumayo, bigla kang humiga, nahihilo ka. ba? Diba? Kasi yung tenga natin, meron siyang vestibular organ. Ito, yung vestibular organ na to, ito yung in charge sa balance ng tao. Kapag nagkaroon ng problema yung vestibular organ natin, dinadiagnose yan ng mga doktor bilang vertigo o yung madalas na pagkahilo. Ayun siya, no? So, ano yung tawag sa uh, pag nagkaroon ng problema yung tenga or yung vestibular organ sa tenga pagka nahihirapan magbalance yung tao, anong tawag doon? Vertigo. Say it? Vertigo. Vertigo. Okay. Tapos, bukod doon, so natakel na namin lahat ng organ ay lahat nung apart, nung ears pero meron pang isa na nakalagay doon yung utation tube pero sa medical term ang tawag namin sa kanila o dyan is paringotempanic tympanic tube yun yung tawag dyan pero utation tube para mas uh, madaling bigasem. Bing So, ano to, mami? Ito, ito siya. O, oh. pansin ninyo po. Ito, baby. Ayan, ha. Ah. May eardrums. Ayan. Pero, merong maliit na butas dito. May maliit, may maliit siyang tube. Ito, kapag kamalakas yung pressure. For example, uh, iinom ka. Lulunok ka. O, kaya naman, ay, maghihikab ka yung hihikab. 'Di ba pag lumakas yung pag binoka mo yung bibig mo, nararamdaman mo yung dito mo parang nag-aano siya. Uh, parang meron siyang pressure ng konti. 'Di ba? Pag yung nag-ano ka, yung tawag doon, yung inaantok, pag naghikab ka. Kasi may nagaganap na contraction doon sa mga muscles nila. Okay? para mabawasan yung pressure ng hangin sa tenga. Yun yung nangyayari para hindi magkakaroon ng problem. Kasi sa loob ng tenga merong isang tinatawag na vestibular organ. Okay? So yun yung uh, part of the ear. Again, yung part of the ear meron siyang tatlong parte. Ano? Outer layer. Sabihin mo nga, ay, outer, outer ear. ear. Outer ear. So, outer ear. Outer ear. Middle ear. Middle ear. At inner ear. inner ear. Okay. Papasok kay Pina yung sound wave. Dadaan kay ear canal. Pagkatapos, uh, ita transmit ni ossicle. Tapos, ibabibrate at isha-shake ni eardrum. Tapos, pupunta dito kay cochlea and then ipaprocess ni auditory nerve doon sa brain. Bonus na lang na alam mo na merong organ doon sa loob ng tenga. Okay? Anong tawag sa sakit ng ng tao pagdating sa imbalance or yung responsible sa balance ng tao? Ano yung diagnosis ng doktor? ber Vertigo. Vertigo, ha? Magkasunod, magkatunog sila ng betilaigo. Lagi mong tatandaan, pag vertigo, madalas nahihilo. Pag betilaigo, ito yung sa balat naman, na nagpapatchep at sinatatanggalan ng melanin. So, yung iba kasi, nung una din nalilito ako, pero uh, pag-aaral lang talaga, anak. So, naiintindihan mo na yung part of the ear. Ako yung nag-drawing Ha? magdrawing drawing ka ng sarili mo bukas. Okay? Bago pumasok, ha? Naintindihan mo? So, happy ka ba? Marami ka bang natutuhan sa tinuro ni Mami? Papa. Okay, God bless.